Hi guys, good morning. It's Sunday now and mga ligo mi og Batangas. So let's go. Let's go. Uyog na, bye-bye. See you later. Kaya pala madaming unggoy dito kasi jungle pala. Nakita mig unggoy gawa, may kitag unggoy. Wala din gawas kay ginamig. So kanina lang akong gi-video sila kay mura mag mga unggoy. Ano? Pa-picture tayo. Hoy, may nagbi-picture dito. Oh. Ako. Karon kay maagi ka sa Kigyang Tunnel. So, naata sa tunnel karon. So, ano yan tunnel? Nag-video ko diri gagi. So, naanami daari sa Batangas somewhere. Picture sa may wait lang. See you later. So naanami. Di naman ipagkuanoy. Di naman ipagmahal pag nagmahal na bro. Ambog ka nag-ingon god, gikapoy na. Okay ra ta dira ya. Okay ra. Laban gihapon. Laban. Perting inita. Pwede ra mag-picture sa Asia kapag may kansa.
Hindi naman kami hiniga. Sige. Kita lang, magulong ko yung tanay. Alay. Tara, ang pasaya. Kaya na niya. Bayad sa. Ya. Tangan na lagbatuar para di mulukad. Bayad na. Bayad na lang. Ang tangan lagbatuar, tuntuni yung bato. May duyan sana. Asa ka na ko iiping ako mo yan. Guys, video. Manihapon mamahaw dahil na kayo. It's 10 now, 11 naman ka rin siguro. Mamahaw sa may dirirami sa kilit-kilit. So nice here. Let's eat. Ang laong katong salong na tutong nawala mo. Ano? Sit. Hi guys, so karon kay na sa dari sa dagat. So na may lantaw ikot kayo ang amo ang view karon. So karon na ata sa cave yang Batangas. I am not sure pero Batangas. Cave yang yan. Tindot kayo ang dagat. Tindot niya siya. Nindot karon kay dili kuan dili kayo init. Tapos kuan landong-landong lang siya. So, to maligo karon. Ambak na dire. Excited kayo. Hi mommy. Meet my mommy over there. Si mommy na ako. Mga ligo na may init kayo now. But it's okay. Sa akong pag-English. Maligo na tano. So, see you later guys. Bye-bye. Ligo sa amin. Si Mami. Maligo na may. Diri mi maligo o. Daghan kayong sisi among liguan. Sisi, daming sisi. Ang daming sisi. Pero okay lang, laban lang kasi maganda yung tubig. Tapos maganda yung dagat. Diba may? Super ganda.
Maganda. Sige na, miligo namin. Mim, malamig mi, mainit. Sinawa sa tubig niyo eh. Sinaw ganit yung tubig. Hi guys, so hapon na, alauna na, and wala pa kami kapaniod to ay nag-pictorial pa may, and nakakadaari sa gilid lang. And palandong ko kay init tayo, and palandong ko guys, mauna akong nawong sa personal. Mauna akong nawong, diba? Makasad tayo. Pero hitsuraan lagi hapon. Importante hitsuraan. Look at what's on my back. Here. Look. Take a look around. It seems like a cave. There's a few guys on my back. I don't know what's they're going. I don't know what's their business out there, but yeah. Going back to the cold. Tapos kailan mo eh. Tak. Ano to me? Wala. Aray! Dira, ninsaka pagid ko dito. Ang lamig. Mami! Lalim pala. So it's already 12 past 12 pa. And yeah, hindi pa kami nakapag-lunch kasi nga nag-tutorial kami. But then again, we'll be going back na to our cottage. Wow, parang may cottage. Tent lang yung dala namin sa trapal. Kaya wala namin nag-cottage since ang area kay bukid-bukid na, and then we want a place where yung malapit lang sa may dagat, tapos hindi na kami akyat ng bundok punta ng cottage man. Wala lang talaga kami pambayad ng cottage char lang. So yun, swimming muna kami. Dito ako dadaan, lalangoy ako.
Grabe. Mami, ang lalim eh. Mami! Mami! Mami, yung cellphone ko, Mami! Paano to? Lalangoy ba ako, me? Paano yung phone ko? Mami! Oh, shit. Mami! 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 Yung phone ko, Mami! Mami, yung... Kit na siya ang pagbuang. May ko akin sa phone eh. Aray ko. Yawa, aray ko, Mami. Bakit pasakit ng ano? Aray ko, Mami. Oh, kuasa me. Pagilid oh. Kuya, wapon bang gusto man? Iping na ganat ng langob, paano makalibang lang? Iwan pang inom. Kuya, alam, picture-picture, magkakababang, nagtutong. Ya, daghan na lang kayo na picture na rin. Yan, na may di pa. Hindi pag mga biyugod, bisa ka asa ka magpuan na lang, ganyan magbiyugod. Ha, tulog. Iba yun ito, okay na, bumula ng dagat. Lagi na siya kung yung lubos sa kalabaw. Pari, padung ang langit, asa kadungog na. Kamudagan na rin. Pahak ng imong likod. Wala mong uban. Naman ko yung kontrata sa Castel. Sabi. Uban naman kami kasi nagpatintero mo. Oh, dyan. Gata sa jacket, oy! One, two, three, go! Rido, all
Ah. Dami. 1, 2, 3. Next. Go. Go, mami. Go, mami. Kuya, baro-baro G, baro-baro. Laban niya. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sige na, ligo na mo, oy. Lilipot mo dito. Dungan ang mo tanan. Woo! Nakalikod ako. Ganina naman, men. Agay, kasakit. Aray! Aray! Aray ko! Ya, baba daw sa testing niya. Basta kaya. Tulay ka! Aray ko po! May maanod na po karon me. Ano? Tira na! Uyan na! Ang gabira, perte pong gamaya. Uy! Agad! Ilang ko eh! Ako, na-sunburn na. May na-sunburn na po kami. May kataglit lang! May saglit lang eh! Ah, Di-video, maghihapon mo. Igutan na dito.